Hello mga kapromly, as I promised na ipapakita ko sa inyo yung loob ng kubo ko. So ito na ngayon, kung hindi binagyo hindi ko pa ipapakita kasi yung mga halaman kasi pinasok ko dito sa loob ng kubo ko. So yung iba hindi ma-accommodate kasi wala naman ako yung ibang paglalagyan. So nandito lahat sila sa loob. Nandito lahat sila sa loob at kasama ko sila dito sa loob ng kubo ko. Kasama ko silang natulog. Kaya ito ipapakita ko na sa inyo kung ano yung laman ng kubo ko. Although magulo kasi bagong bagyo, walang kuryente, madilim. Yun na yun. Kung anong nakita nyo ka-promly, pasensya na kasi yun lang kaya ko. Wala akong kakayahan para magpaganda ng kubo. So wala naman akong income dito. Talagang ano yung life dito mahirap. Kaya kung ano man yung nakita nyo dito sa loob ng kubo, pasensyahan nyo na kung hindi maganda. Okay lang siguro. Okay lang ba sa inyo mga kapromly? Sige. Ito na papasok na ako sa aking kubo at papakita ko sa inyo lahat na sulok-sulok nito. Pangit man or kung ano man yung makita nyo, alam kong mas maganda kasi dito sa labas kaysa sa loob. So ayan kapromly, sisimulan ko dito sa aking kusina. Welcome daw para sa akin. At welcome kayo dito. Ito kapromly, para hindi kayo maghinakit. Ipapakita ko na yung munting kubo ko, loob ng bahay. Hindi pa ako nakapaglinis, walang kuryente dito at katalagang mahirap, madilim. Ito yung, dahil alam nyo naman, love ko yung mga plants ko. Pinasok ko sila kagabi dito or hapon pa pinasok ko na bago umano yung napakalakas na hangin bago rumatsada. So ito yung mga halaman ko dito natambak sa loob. So konti lang naman yung na-accommodate ko dito, kaya yung ibang halaman ko nabugbog sa labas ng matinding lakas ng hangin. So ayun, kapromly, hindi pa ako nakapaghugas ng plato simula pa yung kagabi kasi walang kuryente. So ito yung lababo ko, kawayan. Lalagyan ko ng plato. Yung water drinking ko dito. Kasi ayun, yung kalang ko dito. At ito yung pinakakusina ko kapromly. So wala akong tinatago dito. Kadalasan ko nga pinapakita ko nga ito kadalasan sa mga video ko. Although gusto nyo talagang yung exclusive na buong bahay kong papakita. So ito yung lamisa ko dito. So pinagawa ko to na itong lamisa ko worth 700 pesos. So yung mga kahoy niya, mumurahin lang naman yung kahoy niya. Yung mga lang dito, mga nabibili lang sa mga taga rito rin nagbibenta ng kahoy. So worth 700 pesos yung lamisa. Kasama yung labor siguro mga 1,100. So yung taas ng lamisa ko, ayan, may malaking salamin. Yung salamin na ito ay bigay ito sa akin ng friend ko sa Manila. Ayan. Tapos yung ilaw ko dito sa taas, yung gawa ko na lampshade na nilagyan ko ng lumang katsa. Tapos yung kawayan, ginawa ko siya para magmukhang native. Talagang native talaga siya. Tapos nilagyan ko ng medyo pula, dilaw na bombilya sa yung bombilya niya para magandang tingnan. So ayan kapromly. Syempre mayroon akong dito, yung gasol ko kasi yung kalan ko yung digas. So yung gasol ko pinag-ipunan ko ng napakatagal para makabili ako niyan kasi nahirapan ako magsasayang dun sa pugon kasi allergy ako sa usok. Kaya gusto kong ito nabili ko. Ayan, tapos ito yung ko dito, yung mga baon ng niyog, yung isa lalagyan ng condiments. Ayan, paminta, condiments. Tapos itong isa lalagyan ng coffee. Tapos lalagyan ng tissue. Tapos dito sa taas yung nilalagyan ko rin ng mga yung sabon, bigas, coffee, pitchil, yung lalagyan ko ng toothbrush, tapos mga kutsara. Ayun.
So ayun ipapasok ko na kayo sa aking kwarto. At yung mga halaman na ito, pinasok ko siya nung kahapon bago magsimula yung napakalakas na hangin ni Bagyong Quinta. So itong na ito, yung yan money tree na yan, talagang nandiyan yan palagi sa sa gilid. Talagang pinapasok ko siya. Pati yung money tree doon sa pinapasok ko siya. But sometimes nilalabas ko. Tapos itong bigonya na nasa gilid, ayan, pinasok ko siya kagabi dahil ayaw kong ma-ruin siya ng malakas na hangin. Tapos ito Enjoy Putos, pinasok ko rin siya dito, medyo lumago na ulit kasi dahil sa yung mga nagdaang palahingi, yan, malago na siya ulit at pwede na ulit kong mamigay. Tapos syempre yung dito, yung spider plant, pinasok ko rin siya dito kasi ayaw kong matamaan ng hangin o ng mga sanga ng kahoy dyan sa labas. Tapos yan yung entertainment system ko dito, yung sira na rin naman kasi mahilig ako mag-video okay. So matagal ko na siyang hindi magamit kasi hindi na siya gumagana yung amplifier ko. So yun ang libangan ko dito sa probinsya video okay kaso hindi na siya gumagana. Wala naman akong pangpagawa. Siyempre, kaparam ditong yung TV ko dito, nilagyan ko ng saplot para pagdating yung malakas ba na ulan, para hindi siya mabasa. Kasi tumutulo sa taas yung niya. Nilalagyan ko lang ng para hindi tumulo yung tubig. Ayun, nilagyan ko siya ng tapal. Para yung tubig na tumutulo dito, diretso lang sa labas. Ayun, since walang kuryente ngayon, madilim. So, kaparam yung dingding ko, mayroon siya dating double. So, ang nangyari kasi kaparam yung kawayan din kasi nilagay ko na dyan, dito sa dingding na to. Kaya hindi siya, ganyan siya kasi tinanggal ko yung double niya dito na dingding sa loob. Kaya, ayan, hindi siya magandang tingnan. Nung nilagyan ko kasi ng kawayan, so, parang binukbok siya. Ang nangyari yung dito sa puro alikabok, kaya tinanggal ko na lang. Kaya ang nangyari. So, okay naman siya kasi presko, butas-butas. So, yung material dito, kapromde, kung tinatanong yung material, syempre yung kawayan lang siya. Tapos, kawayan, kahoy. Yung haligi ko, yung buo. Ayan. Yung bilog na kahoy. Tapos yung kortina ko kapromdi, yung ito, binigay ito sa akin ng kaibigan ko kasi sabi ko bagay ito sa kubo ko. Binili namin ng 88 sa Japan Home. So parang niregalo niya sa akin, 2 piraso. 88 per piece. Ayan. So nabubukas naman siya. Yung bintana ko, naka-fix na siya, walang pinto yan, walang sara-sara. Lagi siyang open. May screen lang siya para hindi pumasok yung lamok. So, ayun kapromdi. Siyempre yung ito kama ko, kawayan. Sobrang bigat ng kama ko na ito. Hindi ko siya mabuhat-buhat kahit iusog ko lang. Napakahirap. So, nilagyan ko lang siya ng kutsyon na medyo siguro 3 inch or 5 inch yung kutsyon na nilagay ko. So, yun. Tapos syempre yung nilagyan ko ng damit dito. Ayun, very personal na to pero okay lang. Wala namin tinatago. Ito. Bali dito ko nilalagay yung mga gamit-gamit ko. Alcohol. Perfume. Deodorant. Siyempre, meron din akong siyempre mahilig ako maglagay sa mga mga facial, yung matagal na nga to, hindi ko naman nauubos, ang dami-dami pa. Nakakatamad kasi. Soothing gel na aloe vera. Tapos yung ginagamit ko dito, gimbal, bag ko, may Bible. Tapos ilalagyan ko ng damit dito. Tapos yung ginagamit ko sa yung tripod sa bilag. Ayan. Tapos sa taas naman, ayun, yung parang pasamano na lalagyan ng mga gamit, yung
extra na gamit na walang mapaglagyan yan. Nalagay ko dyan. So, sa ilalim naman, anong tawag dito? Mayroon akong snake plant, yung maliliit. Madilim kasi. Yan. Yung bag ko, pag nagta-travel. Ayan. So, sabi ng pinsan ko, yung ano raw na ito, parang cottage. Parang cottage yung dating nung ng kubo. Ayan. So wala naman akong tinatago dito. Siyempre yung yung dingding dito sa divider, plywood siya. Ayan, binarnisan ko lang. So ayan ang pinakaloob ng kwarto ko, ay ng kubo ko. Ay mga ka-Promdi, nakita nyo na kung ano yung loob ng kubo ko. So siguro naman satisfied na kayo. Naniwala na kayo na mas maganda yung labas kaysa sa loob. Although mapresko rin naman dito pag matutulog. Lalo pag gabi napakalamig dito. Kasi yung bintana open lang, walang pinto. Only screen lang yung nakalagay doon para hindi pumasok yung lamok. Ayun. So yung mga halaman na to ilalabas ko na rin naman kasi tapos na yung bagyo. Although inaayos ko pa yung kasi nasira lahat yung halaman ko sa labas. Yung mga naipasok ko. So hindi naman sila nabugbog ng todo kasi hindi naman makapasok yung malakas na hangin. So ayun. Ka-Promdi, ito yung bahay ko kapag wala yung mga halaman. So nilabas ko na siya kasi uminit na, kaya nilabas ko na lahat yung halaman. Kaya ito ipapakita ko ulit na walang decoration, so plain lang siya. So wala kayong makikitang mga borloloy dito. Although mayroon naman akong nilalagay talaga dito na halaman, yung permanent kong nilalagay, yung mother's intanglo or snake plant. Dito sa yung gilid ng aking pintuan. So yun siya. Tapos dito sa may lamisa, saka yung sa may gasol. Meron din ako sa loob na stick plant pero isa lang. So ito yung itsura ng kwarto ko pag walang halaman, ka-Promdi. Medyo maingay kasi yung generator ng kapitbahay ko. Halos nakadikit lang dito sa kubo yung generator niya kaya sobrang ingay. Ito yung loob ng kubo ko, ka-Promdi. Ito yung higaan ko. So, after kung mailabas yung mga halaman, ito na siya. Kapag walang halaman doon sa bandang may pinto, sa may bintana, dinidikit ko ng konti yung katre or kama doon sa may bintana. Kasi dito, para lumuwag dito ng konti. So, pag pinasok ko naman yung money tree, kasi lagi ko talagang pinapasok yun dito. So, inuusog ko dito banda yung kama ko dito. So yung yung bintana, wala talagang pinto siya. Ganyan lang siya. Ayan. Yung laman niya talagang kawayan lang. So dito nilagyan ko ng plywood para sa ng kama, sa may ulunan ng kama para hindi ako masyadong maalikabukan kapag halimbawa umahangin kasi yung alikabok dito, ka-Promdi, galing sa sa kawayan. So yun ang pinakaalikabok dito, yung problema ko dito. Wala kasi akong pang palagay ng kisame. Ayan ka-Promdi, kawain lang yun sa kahoy. Ayan. Maliwanag na maliwanag, presko. Tapos dito sa harap yung entertainment system ko. Ayan. Yung pinakamahal kong dito gamit, itong JBL Extreme. Original yan, ka-Promdi. Talagang pinaghirapan ko ng tudong-tudo yan para mabili ko siya. Ang problema, ka-Promdi, sira na yung battery niya. So hindi ko rin siya nagagamit kapag walang kuryente. Kaya ayun, standby siya. So yun kasi ang isa sa favorite ko, makinig ng maganda music. Tapos yung aking
Momentum Sennheiser, isa sa pinakamahal kong gamit. Ayan, napanalunan ko yun sa mga contest ka Promly kasi mahilig ako sa mga contest. Ayan, sa mga online contest. Tapos yung amplifier na luma na hindi na gumagana, so dapat nagbibideo okay ako. Ayun. Tapos dito naman sa tabi ka Promly yung nilalagyan ko ng mga shoes. Ayan, marami akong sapatos ka Promly. Original lahat yan. Kasi yung kaibigan ko meron siyang pamangkin sa Manila, ay sa Amerika. Kapag nagpapadala siya ng gamit, sinasama niya rin ako. Kasi matagal na nila akong kilala. So siguro almost 20 years akong kasama ng kaibigan ko, kaya kilala rin ako ng kanyang mga pamangkin. So lahat na sapatos ko Nike, original lahat. Ayan. Parang yung dito tingin nila sa akin di ako mahirap, pero yung pag nalaman na nakatira ako dito sa Kubo, parang nanlulumo sila kasi ayun, hindi nila akalain na yung mga suot-suot kong gamit ay original lahat. Tapos umuwi ako sa sa Kubo, yung nakatira dito, kasi pag sa Kubo ka nakatira, yung tingin nila parang pulubi or mababa yung tingin nila sa mga taong nakatira dito sa Kubo, kasi sila nakatira sa mga konkretong bahay. Ganon dito ka Promly, kaya yung karamihan kukumahog sila na mapakongkrito yung mga bahay nila. So okay lang naman ako nakatira dito sa Kubo, masaya ako dito. Yung iba naman tuwang-tuwa sa akin kasi nagagandahan sila sa garden ko. So yun yung mga ka-Promly. So wala akong tinatago dito. Ayun. Ang gulo ng lalagyan ko ng damit, ganun talaga. Wala kasi ako malalagyan dito ka Promly. Wala akong cabinet na lalagyan kasi yung space ng Kubo ko ang liit-liit, parang kwarto lang, tapos kusina na may lamisa, yun lang. Paglabas ng kwarto, kusina na, walang sala. Yun na yun. Parang nasa cottage ka lang ng isang resort sa malapit sa dagat. Parang ganun yung itsura dito. Mahalaga ka Promly, malinis yung loob, yung kapaligiran maganda, at maraming naamoy sa garden ko. Tapos ito, paglabas ko ng Kubo, ito yung nakikita ko. Ayan, nagtatambay ako dito kapag umaga. Dito ako nagko-coffee, nilalabas ko yung upuan ko dito sa labas, tapos inalis ko yung halaman sa ibabaw ng aking coffee table. That time maliit lang siya, mababa, pero mas malaki yung inalis ko, kaso lang bulok na. So ito pinalit ko, kaya ito yung ginagawa kong coffee table ngayon. Medyo maliit pero okay lang naman kung tasa lang na may lalagay.